Sa gitna ng COVID-19 global pandemic, kung saan marami sa ating mga kababayan ang wala ng makain at nawalan ng kabuhayan, minarkahan ng gobyerno ang Anti-Terror Bill bilang urgent at kamakailan lamang ninatsyada na sa Kongreso at Senado hanggang tuluyan ng mapirmahan ni Pangulong Duterte. Pero ano nga ba ang epekto ng Anti-Terror Act na ito para sa atin at para sa bansa? Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mabilis na naipasa ang Anti-Terror Bill sa Senado at sa Kongreso. Noong June 1, 2020, sa isang direktiba mula kay President Duterte sa Congress, isinertipikan niyang urgent ang bill na ito. Matapos lamang ang ilang linggo, naipasa ito at kailangan na lamang lagdaan ng Pangulo upang tuluyan itong maging batas. At nito nga lang July 3, pinirmahan na ni Pangulong Duterte ang Anti-Terrorism Bill na ngayon ay kilala bilang Anti-Terrorism Act of 2020. Commercial break. Panoorin ang previous episode kung saan tinalakay natin kung paano mabuo ang batas. Check the link in the description. Sa dinami-rami ng mga naipasang bill ngayong taon, itong Anti-Terror Bill talaga ang pinaka nakakuha ng atensyon ng maraming tao. Ano nga ba ang meron at sobrang controversial nito? Wala namang masama sa pagsikil sa terorismo, di ba? I mean, naalala niyo ba yung Marawi siege noong 2017? Yung nang-hijack ng isang tourist bus at nang hostage ng 25 na tao sa Maynila noong 2010? These are acts of terrorism. At hindi ba tama lang naman nalagyan ng pangil ang batas laban sa terorismo? Walang mali sa paglaban kontra sa terorismo. Pero sa kasalukuyang forma ng batas, may mga bahagi ito na hindi masyadong malinaw at maaaring lumabag sa ating mga batayang karapatang pantao. To know more about our basic human rights, i-click lang ang suggested video. Ilan lang sa mga halimbawa ng basic human rights natin ay ang karapatang magtipon o freedom of assembly at karapatang magpahayag o freedom of speech. Sa kasalukuyang forma ng batas, maaaring masikil ang mga karapatang ito. Isa itong direktang atake sa ating mga karapatan sa ilalim ng isang demokrasya. Pero sa paanong paraan? Tara, tingnan natin isa-isa. Ayon sa batas, sakop raw ng terorismo ang sumusunod. Ang pagpatay o pananakit sa kahit sinong tao, lubusang pagsira sa mga pribado at pampublikong mga estruktura at pasilidad, o mga gawaing maaaring magdulot ng takot sa marami o ng destabilisasyon sa mga estrukturang panglipunan, pampolitika at pang-ekonomiya. Ang sino man mapapatunayang gumawa ng alinman sa mga ito ay papatawan ng habang buhay na pagkakabilanggo na walang tsansa ng paglaya. Mukha bang makatao ang pagpataw ng life imprisonment sa mga tinatawag nila na acts of terrorism? Hindi kasi gaanong malinaw ang krimeng damage to government o pagdulot ng atmosphere of fear para patawan ng sobrang bigat na parusa. For example, nagpost si Juan ng kanyang opinyon sa social media. Nakakatakot makitang pataas ng pataas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19. Mukhang hindi epektibo ang mga measures ng gobyerno. Ang pinost ni Juan ay maaaring magdulot ng takot sa maraming tao. So this can easily be interpreted as instilling fear base sa kasulukuyang forma ng batas. Deserve ba ni Juan ang life imprisonment for exercising his right to free speech? Of course not. Ano pa nga bang ibang questionable aspects sa Anti-Terrorism Act na maaaring sumikil sa ating human rights? Sa Section 29 ng Anti-Terrorism Act, ang kahit sinong tao na suspected of inciting terrorism ay maaaring makulong ng hanggang 24 days kahit walang kaso na na-charge sa kanya. Pero ayon sa ating kasalukuyang batas, hindi ka maaaring makulong kung walang kaso na naisampa sa'yo. Hindi maaaring makulong ang isang tao nang walang sapat na dahilan. Sa ilalim rin ng Anti-Terrorism Act na ito, binibigyan ang Anti-Terrorism Council o ATC ng karapatan na ipaaresto ang sinumang pinaghihinalaang terorista nang walang formal na judicial warrant. Ang ATC ay bubuuin
ng mga cabinet secretaries at mga security officials ng executive branch. Ang pag-aaresto ng walang warrant of arrest ay maaaring maging sanhi ng pang-aabuso ng kapangyarihan ng gobyerno. Tinalakay natin sa isang previous episode kung bakit mahalagang may checks and balances sa tatlong sangay ng gobyerno. Sa pagbibigay ng autoridad sa isang cabinet secretary o security official na arestuhin ang isang suspect, tinatapakan nito ang mandato ng judiciary branch at binibigay ang kapangyarihan sa executive branch. Sa isang komunista o authoritarian regime, ang kapangyarihan ay concentrated sa executive branch, hindi sa isang demokrasya. Nakasaad rin sa batas na hindi maaaring torturin ang mga nadetinang suspect. Alinsunod na rin sa Anti-Torture Act of 2009. Ang nakakatakot dito ay walang paraan o guidelines upang tiyakin na hindi matutorture ang nadetain na suspect. Bruises and wounds heal over time. At dahil sa concentrated power ng executive branch, it's their words versus the detaineds. So, maaaring magkaroon na naman ng pang-aabuso. Sinasagasaan ng Anti-Terrorism Act ang ating right to a fair trial. Isa pang nakakabahala sa kasulukuyang forma ng Anti-Terrorism Act ay ang kalayaan ng gobyerno na i-wiretap ang anumang uri ng komunikasyon at magmanman sa kahit sinong taong suspect pa lamang. Isa itong forma ng paglabag sa right to privacy ng isang tao. Isipin ninyo, maaari nilang manmanan ang ating mga telepono, tawag, texts, social media, at pati na rin kung saan kayo pumupunta kahit hindi pa napatutunayan sa korte na terorista kayo. Dinidefine ng batas na act of terrorism ang kahit anong sabihin mo na pwede nilang i-interpret as inciting others to commit terrorism. Isa itong hayakang paglabag sa ating right to free speech dahil maaaring ma-misinterpret ng gobyerno ang ating mga salita. At sa bagong batas, mas magaan na ang sentensya sa mga officers na aabuso sa kanilang mga karapatan. Bukod pa dito, ang sino mang makukulong ng walang warrant whose property has been damaged ay hindi na makatatanggap ng compensation ng 500,000 pesos per day for damages. Parang unfair naman yun, di ba? Sa kasulukuyan, tinutuligsan ng maraming tao ang batas. Gamit ang kanilang right to free speech and free assembly, iginigiit ng marami na activism is not terrorism. Sinagot ito ng gobyerno at sinabing sa Section 4 ng batas, nakasaad naman raw na hindi terorismo ang advokasya, protesta, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, at iba pang katulad na halimbawa ng civil and political rights. Ang problema rito ay okay lang raw ang mga ito as long as hindi ito magiging sanhi ng death o serious physical harm sa isang tao o ng risk sa public safety. Dahil poorly worded ang batas, madaling sabihin na risk to public safety ang isang protesta. Pwede rin naman kasing sabihin na causing serious physical harm ang pakikipag-gitgitan sa mga pulis sa gitna ng isang rally, di ba? Maaaring gamitin ng gobyerno ang kapangyarihan nito para sabihing acts of terrorism ang simpleng mass protest. Nakikita niyo na ba kung gaano nakakatakot ang batas na ito? Tulad ng marami, naniniwala ako na ang Anti-Terrorism Act ay sobrang delikado sa kasalukuyang forma nito. Una, dahil tinatanggal nito ang ating right to due process. Wala nang kailangan na warrant o pagsasampa ng kaso. Pangalawa, ang kapulisan at executive branch na ang tila magdedesisyon kung aarestuhin ka o hindi, nang walang say ang mga korte. At pangatlo, ang kamay na bakal at concentrated power ng executive branch ay karakteristik ng isang communist o totalitarian rule. Hahayaan ba nating nakawin sa atin ng harap-harapan ang demokrasya at kalayaang matagal na nating ipinaglaban? Sabi ng iba, panahon na para sa Anti-Terrorism Act. Sabi naman ng iba na ito ay isang malaking paglabag sa mga karapatang pantao. Lalo't nakikita natin kung anong ginagawa ng kasulukuyang gobyerno sa kanyang mga kritiko. Kayo ba guys, anong tingin ninyo tungkol sa Anti-Terrorism Act? Let me know in the comment section below. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang ibang klaseng klase. Mag-subscribe na kayo
At pindutin nyo na rin yung bell para malaman ninyo kung may bago kaming videong in-upload. Hanggang sa muli!